Good day everyone, this is Edfort Duque from Honda Pasig, and today we're installin ng Honda BR-V 1.5V na CVT transmission. So yung color ng unit natin is premium opal. So na ceramic na siya, na prepare na siya. So ang gagawin na lang natin, retouch na. So kakaroon siya ng unit and yung retouch hindi yung pipinturahan. So, anin lang siya. Ito. Kakarwash lang natin. Tapos yung door visor, papaayos natin. Kasi nagpakabit yung client ng door visor. And ang maganda dito sa unit na to, nagpa-ceramic coating din yung client. So, check nyo sir. Check nyo guys. Yan. So, sobrang kintab. Malikabok lang. Walang swirl marks. Since, naano naman siya. Na correct na yung color niya. So, yan. Bagong-bago. So kakabit ko lang tong temporary plate. So naka-tint siya ng medium tint na 3M. So later guys, samahan nyo ako. I-demo natin to. Kasi papacheck natin sa client yung mismong unit. Actually na-check na nila to. So pero double check natin kasi nagpakasyon lang yung mga clients natin last week, so hindi lang nila for pick up na ngayon, napirma na nila lahat ng documents, nag-gate pass na tong unit, so kukunin na naman talaga nila. So samahan nyo ako mamaya guys, so stay tuned lang kayo. So yun guys, ito na yung unit natin. Sobrang linis na niya. Naka-ceramic coating yung unit natin. Tapos yan, may vanity plate na tint door visor. Nagpakabit yung kliyente. So yan, door visor. Sa bubong, check lang natin para pagdating ng client, wala na tayong gagawin kundi i-demo sa kanila and i-turn over yung unit. So may plastic pa rin, hindi ko pa rin pinatanggal yung plastic para makita ng kliyente na may mga plastics yung unit. So mamaya, tanggalin ko na lang yung ano. Tanong na lang natin sa kliyente later kung papaano ba nila, papatanggal nila or hindi. So yan, okay, check. Check natin dito sa loob. Tin maayos naman. Checklist mamaya. Nagasolinahan na rin. Nilagyan na namin ng 10 liters kasi na-drain. So, off muna natin. Mga ilaw, na-check ko na rin naman. Okay naman na din. May ilaw naman lahat. So yan, sobrang kintab. Both side, lahat. Check natin. So, na-check ko naman na para at least may video. So, mamaya, i-check ulit natin. Double check sa turnover ng unit. Ayan, okay. Sa likod, lagyan na lang natin ng early warning device. So, yun guys, mamaya samahan nyo ako. I-turnover natin itong unit na to. So, kung nakarating ka dito sa oras na to, sa pagsama sa akin, so, please pakisubscribe naman yung YouTube channel natin. Tapos, samahin nyo na lang ako mamaya guys. Kita or hindi? Kita ka or hindi? Pwede ka ba makita? Pwede naman. Pakita ka na Sir Mark. Ayun sir. So yeah. Check muna natin din. Yan, Ayan na. So yun, una natin gagawin sir, start mo muna yung kotse. Tapos buksan natin yung ilaw, mga hazards. Tapos double check natin. Tara sir, dito. Sir, lagay mo na yan sa likod. Baka makagasgas ka pa ng sasakyan. Ayan, go. Early warning device sir ha, mamaya pag picture, meron ako. So tools, check muna natin sir, tools. Since nakabukas ka naman na, tools. Ayan sir ha. Tapos pag kukunin mo yung reserva, diba ito may tunog cover siya. Ito sir, itong part na ito. Yan. So buksan mo lang yan. Gamitin mo yung tools nun sir. Mababa lang sa ano. So yung spare tire po, nandito sa ilalim. Check natin. Nandito, so yan. Katulad siya ng mga SUV, mga Fortuner, Montero. So nandito sa pinakailalim sir. Tapos tunog cover, palagay nga lang dito sir. Para mag-flat po yung okay. Just in case na gagamitin yung third row para sa compartment na para maging flat. So pagka na-occupied yung 7-seater or third row natin sir, pwede mong ibaba to para mas lumaki yung space niya. So dito sir, maganda sa V variant, meron din siya charger dito sa may third row. May charger din po siya. At may cup holder. At may cup holder na rin. Oo nga, wala ako nito. Gusto mo ba, sir? Grabe na. Okay na. Sir, start mo, Sir Mark. Start niyo, sir. Video, video, video. Video, video. Video, video, video. Ano, sir? Wala, atay ka namin doon. Wala pa. So, yan. Pwede mong i-adjust yan. Atakin mo lang siya. Up and down lang. Yan. Oh! Tapos pag okay na sa'yo, tulak lang natin. Tapos dito sir, yung adjustment sa ilalim. Okay. Sir, nandiyan na yung dalawang susi. Tapakan mo lang sir. Tapos isang... Hindi sir, preno, preno sir, preno. Yan, preno. Tapos, push start. Ayan. Tapos buksan lang natin yung hazard po. Huwag mong bitawan yung preno. Diretso agad tayo sa kasa. Gasolina nga agad mo yung tapak eh. Yan sir, hazard. Sir, tara. Check muna natin. Wait lang, i-push button ulit. Hindi, okay lang po. Nakapark na. Nakapark na. Tara sir. Ayan, so. Check natin yung ilaw. So yun yung integrated signal lights natin sir. Tapos DRL, daytime running light, signal light, high beam and low beam sir. Tapos fog lights. Check mo sir, baka may pundido. Yan, okay. Tapos yan sir, check mo na rin kung may gas-gas. Okay lang sir, ano lang yan, yung mga parang magic gatas lang sir. Parang yung armor oil, yan, yan. Yan. Tapos yung visor, yan po. Bubong sir, check mo ba, pero yan. Na, para pag may mga tama, makukuha din sir sa ano. Pero normally sir, since meron tayong tinatawag yung ceramic coating, once na may tama yung kotse, hindi po namin siya ginagawa. So pagka na-ceramic coating siya, ibig sabihin, okay yung quality ng paint natin. Sir, sa likod, dito po. Sir, ito iilaw to. Itong part na yan, tsaka to. Iilaw yan, tapos to. Tatapakan ko sir, check mo lang kung umiilaw, tapos yung reverse light. Yung ilaw natin sa plate number sir, yan, umiilaw naman po. Tapakan ko lang sir. Reverse light sir, okay naman? Okay. So yun sir, dito naman sa likod meron tayong reverse camera. Reverse camera, tapos meron din tayong 4i sensor. So built-in siya sa V variant and VX. Sa S variant wala kasi yan. Tapos yung mga silver na ganito sir, silver sa front natin, side, tapos ito sa pinaka rear bumper. Beer po, bold roundabout vehicle po. Tapos V variant po is yung ano. Tapos V variant po, kamukha siya ng mga VX. So ang nawala lang dito yung Honda Sensing, which is okay lang naman po sa atin. Tint natin sir, 3M po siya na medium. Na-check mo na sir kung okay lang naman sa inyo. Sir, check naman natin yung engine. Okay. Sir, dito, sa pagbukas naman po, ito, yung sa gas po natin and sa pinaka, ano natin sir, sa engine bay po natin. Okay. Sir, mga tapak lang sir ha, kasi naka-carpet tayo. Maganda yan sir, pagkalabas na, bili kayo ng mating na rubber. Kung madaan kayo ng mga banawe, meron naman dyan. Sir, ito. Tapos sa ngayon sir, yung pinaka, since wala ka pang plate number, Friday pa yung coding natin. Friday. So, sa Friday di ka pa makakagala. So, yun sir, yung engine natin is 1.5 liter iVTEC. So, with a horsepower po ng 121 PS. Tapos, CVT transmission po siya, which is, hindi po siya katulad ng mga 5-speed automatic. Kung i-compare po natin siya sa 5-speed automatic, para siya 7-position po, or 7-speed po. Tapos ngayon sir, sa maintenance, nabanggit nyo na sir, ulit-ulitin lang natin sir, first month nyo, so bilang kayo sir, magmula 3 hanggang next August 3 po, ganun po. Tapos if ever naman na umabot kayo ng 1,000 mula pa ng first month, i-chat mo lang ako sir, i-schedule natin. Tapos after nun sir, first month, bilang ka ng 5 buwan naman, kasi every 6 months naman tayo. Pag bilang mo ng 5 buwan sir, yun naman yung, dun ka lang i-change oil. Sa first month natin sir, more on adjustment pa. Adjustment sa pag-check ng unit, sa change oil sir, wala pa. Tapos ngayon, ang pwede mo lang galawin dito sir, ito sa washer po natin. Yan yung sa may wiper natin dito sir, ito po. Ito, check nyo lang po. Kung max lang, ito naman yung sa preno, yung sa brake fluid po naman natin. Sa battery pala natin sir, 1-year warranty po tayo. Pag nawalan kayo ng mga busina, sa mga ilaw po, dito naman sir, sa may ano natin. Pero maganda, huwag ka muna mag-DIY sir. Check mo lang lagi sa mismong kasa po. Sir, dito naman sir sa ano, sa coolant naman natin sir, ayan. May dalawang linya sir, dito mo po makikita sir. Sir, magdito ka. May dalawang linya doon. Yung pinakataas sir na linya, yung bandang gitna, yun yung pinaka-full. Okay. Yung pinaka-baba sir, yun naman yung pinaka-minimum. So makikita mo sir, para may guard portion. Andun yung coolant mo. So dyan sir, tatap up mo lang, bibili ka lang sa Honda. Pero since okay naman siya, hindi mo naman kailangan. Coolant po. Dalawa. Yung ano po, sa cooling system po niya para hindi siya mag-overheat. So dapat nasa tamang level po siya. Pero yan, huwag niyo pong lagyan dyan. Huwag yung bubuksan to. So lagi kayo doon lang magta-top up ng coolant. Diyan lang sir. Opo. Yan. Tapos ito yung sa ABS natin na module. Yung part na yun sir, bawal mabasa. Yung sa may computer box natin, yung may parang gray na yun. Computer box natin yan sir. Yan. Computer box naman yan. So bawal yan mabasa sir. So yan sir, 4-cylinder siya. Hindi naman siya mababasa. For example sir, sabihin na natin nagpa-engine wash ka, ganyan. So dapat takpan yan. Tsaka itong mga alternator. So alam na nila yun? Alam naman nila, pero check mo lang sir. Double check mo lang, baka mamaya hindi nila matakpan, makalimutan nila. Kasi hindi naman po lahat ng kotse may ano, baka mamaya baguhan pa yung gagawa. Pag nabasa. Ilang buwan nung tinatagal ng kulan? Sir, matagal yan. Matagal naman yan. Hindi naman yan basta-basta mauubos sir. Pag naubos yan, may problema sa kotse. Okay. Check na lang. Pero sa first 1,000 po, yes ma'am, dapat i-check na lang yung time to time yung level. Baka mamaya may nabutas dun sa, sa mga host natin na hindi naman siya laging nangyayari. Pero just in case lang po. Kasi diba sir, every time naman na sa driving school, check mo muna yung kotse before ka magdadrive, diba? So ganun din po dito, time to time sir, sabihin na natin every week, check mo lang sir yung level ng oil mo, level ng coolant nyo, sa washer sir, kasi pag may dumi, hindi mo magagamit yung washer natin sir. Tsaka syempre yung brake fluid natin sir, kasi pag naubusan ka naman ng brake fluid, mawawalan ka rin ng preno. So yun yung lagi mong i-check po. So lagi mong tatandaan sir, sa pag-check naman ng oil, tuwing umaga lang siya. So, or more or less, mga 2 oras para bumaba muna yung langis, para ma-check mo ng maayos yung level po. Dito naman sir, wag mo siyang bubuksan just in case. Kung bubuksan mo man siya, wag mong bubuksan na mainit yung engine, yung makina. Kasi may pressure yan, sir. Magiging bulkan, yun. So, sir, check natin yung loob. Hugot lang po yan yung sa gas. Dito po sa oil naman to, ma'am. Para ma-check natin yung oil level. Meron siyang linya dito, ayan. Check natin, sir, yung loob. Sir, dito muna ako sa may ano, driver side. Sir, yung pagsara pala dito ha, babaksak mo lang siya. Okay. Huwag mo siyang itutulak. So kahit medyo mataas, ibaksak mo lang siya. Sir, lahat may ano pa, plastic pa, di ko pa tinanggal. Para talagang brand new. Normal lang to. Yan sir, ano po, dito kasi yung chassis number nyo sir. So sa mga pag nag-i-stencil, yan nandyan po. Yeah. Yung frame number mo sir nandyan. Ay sige, masiksik lang sa ikul ayaw dumuso. Buksan natin yung air sa ito. Nakakasya? Nakakasya ba ba? Oo, kasi nga si... So dito sir, check muna natin sa side. Sa sides po, ito, check natin. Power fold po ng side mirror. Ayan. So hindi po siya automatic. Pag sinabi po kasi natin automatic, pag nag-lock ka sa mismong key fob nyo, mag-lock po siya. Tapos dito sir, up and down. Yung sa adjustment naman po ng side mirror, okay naman. Sa kabilang side. Ayan, so gumagalaw naman siya. Sa bintana, sir, yung bintana mo pwede nang ibaba. Kasi nung last time nung chinek nyo to, may, ano na siya, may tint na. Okay. Okay, so lahat naman sir gumagana. Central lock, may hindi po naka... okay lang po, sige po, okay lang. Ayan, naglalock na siya, okay. Tapos window lock dito sir, pag may mga batang makukulit sa likod para hindi nila mabuksan yung bintana. So, dito sir yung vehicle stability assist sir, ito yung traction control para hindi kayo mag-oversteering or understeering sa mga curve lines. Tapos yan sir, may tweeters kayo, tapos apat na main speakers po. So pag may garalgal sir, itong may kasalanan na sa plastic, pag medyo magaralgal mamaya. Automatic na ka-on na yung ano yun. Yung vehicle stability assist sir, pwede mo siyang i-off lang pero by default po lagi siyang naka-on kasi safety feature po siya. Pipindutin lang po. Kung gusto niyo pong mag-drift-drift ganyan. Kasi pag ganyan po, pag i-off niyo, yan kasi parang anti-skid po eh. So mas maganda siyang lagi naka-on kasi safety feature po siya. Tapos sa ano po natin, ceiling natin, black po siya lahat. Yan. Tapos may mga vanity mirrors po. So pag tinanggal mo to, ito lang. Tanggalin mo dito yung tape, tapos hugutin mo lang. Then, map light, yan, gumagana naman po. Sa likod, malamang naman gumagana yan dyan sa likod. Ito po, lagi ba dapat naka-on yan or naka-on? Maganda po lagi naka-door. Kasi para every time na lalabas kayo, bubuka siya. So yung nasa likod, nakapatay lang po siya. So ano yan, dipindot lang po? Opo. Yan. Tapos, yan kasi map light kasi yan, pero hindi naman natin kailangan ng ano doon. Pero map light ang tawag dito kasi dati nila wala akong GPS. Pag pipindutin nila, yung mapa nila babasahin. So pinipindot lang po pag may kailangan ka ma'am. Kung nagme-makeup ka, ayan, kailangan yan. Tapos dito sir, leather po yung sa sides natin. May part tayong leather, just plastic po. Leather po yung steering natin, leather po ito, leather yung upuan natin. Tapos, yun nga, bawal maglagay ng another cover po sa natin sa upuan natin since meron tayong side airbags. Airbags po natin, apat bale. Airbags sa gilid po ng upuan ng driver and passenger side. Sa unahan po, driver side and yung passenger side po. Tapos dito po, sa tachometer naman natin. Pero malamig po ba dyan sa likod? Okay naman. Itong aircon po natin dito, may sarili siyang evaporator. So hindi siya kumukuha lang ng lamig dito. May sarili po siyang parang cooling system po dyan. Saan yung buwasan? Saan yung buwasan? Nandyan po sa gilid. Magtipid muna, patay muna. Pwede naman po. Ayan. So, may question ka pa sir? Try na lang po natin buksan yung sa likod. Ayan. Ay, walang cup holder pala to. Ay, pala dito po sa unahan. Check natin dyan, sir, baka hindi nagtutupi yung likod. Tapos dito, sir, sagad mo lang. Tanggalin natin to, sir. Opo. Sir, yung jack natin, sir, nasa ilalim itong upuan. Opo. Sir, tulak mo lang, sir, pa harap, sir. Yan, sir, check lang natin. Last. Check lang natin, sir, yung ano natin. Yung sa jack, sir, nandito sa ilalim. Ito po, sir, Marco. Nandito naman, sir, no? Sir, yung what? Touch tumble naman, sir. Sige, sir, ikaw na mag-try. Ano? Yung pag-open, sir, ng second row dito po. Dito, sir. Yan. Pasok ka na rin, sir. Hindi, joke lang. Gusto mong try? Okay, try. Pati yung kabila, ganun din, ha? Ganun. Try mo, sir, try mo yung kabila. Sige, ikaw na lang, ma'am. Try mo yung kabila. Baka mamaya hindi nagpo-fold, di ba? Pag nilabas mo rin, wala nang bawian. Try niyo, ma'am. Madali lang yan, ma'am. Sige. Hayaan mo lang. Hayaan lang. Yan. Okay. Yes po. Tapos... Ano lang, Tel? Ayoko na. Ano yan, ma'am? Yung rubber ng ano? Rubber ng plastic. Tapos baba niyo lang, ma'am. Yan. Okay. Tapos baka mamaya hindi niyo mapuksahan. May child lock po dito. Baka mga naka-on. So pag sign ng naka-child lock, ma'am, pag nasa loob ka, hindi mo siya mabuksan. So, dito sa labas yan. Nabubuksan. Dito lang po mabubuksan. Then, sa smart entry naman, sir, ganun pa rin naman yung tinuro ko sa inyo dati. Sir, try natin yung remote engine start, ha, para ma-check po natin. Sa smart entry, sir, basta within 1.5 meters or 3 feet, pag na-detect siya ng kotse, yan, so hindi mo na kailangan yung susi. Basta na sa'yo yung susi. Yan, nakalock. So, to unlock, sir, hawakan lang dito. Yan, mabubuksan mo na. So, sa pag-lock naman, sir, ito naman. Tapos dito may check, sir. Sorry. Ganun din sa likod, sir. Hindi mo na kailangan pindutin. Hawakan mo lang dito. Yan, mag-lock na. Tapos... Opo. Tapos yan. Lalak mo na lang, sir. Then sa remote engine start naman, sir. Ikaw na, sir, mag-try. Ay! Lock mo lang, sir. Press mo lang lock. Tapos i-hold mo yung hold button. Hold mo lang, sir. Hintayin mo lang. Ay! So yan, sir, safe naman yan. Pag nasa labas ka, nakalock siya. So ngayon, pagka try mong pumasok, sir. Smart entry, smart entry. Hop! Astig yung mga barkada. Napakaangas. Sir, try mo pagka... Huwag yung kaya kapakar. Tubabagag. Preno. Malapad. Yan, sir. Diba, ang ano ko dyan, sir, di ba naka-remote engine start ka? Huwag ka muna tumapak, sir. Ay, sige, tapak lang sa preno. Hawakan mo lang, sir. Lipat mo lang. Pindot, pindot. Yan. So yan, safety feature niyan, sir. Mamamatay siya. So basta pag naka-remote engine start ka, pagpasok mo, sir, yung regular pa rin na pag-start mo, yung normal pag-start, sir, preno, tapos push start. Yan, sir. So baka may mga question pa kayo, sir, pero... May question ka pa, sir, ma'am? May question pa po. Wala lang sa message. Pero message nyo lang po ako. So, ang next yung question, kailan yung ORCR? So, 7 to 11 working days naman po yan. Meron na po siya agad. 7 to 11. Hindi, maganda naman yung Ayala, eh. Lagi naman sila nagpapasa. Hindi naman po kami yung katulad ng dealer na nag-iipon muna. So, next is yung picture po. Ribbon. Yay! Alright na tayo, eh. Yan, sir, kasi sa ilaw nakabukas. So patayin mo lang siya. Tapos since nakabukas yung pintuan natin, reminder, seat reminder lang po siya. Sino magdadrive po? Try mo na, sir. Ako nga. Reverse and ano lang. Reverse and ano lang. Paalam ko na si Kuya Paul. Sir, lap. Ah, tayo na magaganon? Opo. Ah, sige, P, tumabi ka kay Kuya Paul sa unahan doon. Iikot po, ha? Saan po dadala? Iikot po dito or ako na lang muna, sir. Ah, ikaw na muna. Baka makauwi ka ng CR-V bigla. Kasya pa po ba kayo sa likod? Ah, tara. Kuya Mark, sakay na. Sir Paul, try mo naman yung likod. Pinapunta sa likod. Ayan, ayan. Para hindi na kami siksikan. Tignan mo nga kaya, Mark, masikip na masikip. Sige. Pangdalawaan yun talaga. Okay. Tapos na-recline to, Sir Paul, ha? Ayan. Ito dahil yung malaki na rin. Yes po. Ano lang yung arm? Ay, wala. Meron dyan. Ay, yan po, ma'am. Check nyo, ma'am. Parang armrest lang. Armrest lang ba? One press lang ba? Wala eh. Ayun. Sige, ma'am. Punitin mo naman. Yes, sir. Huwag mo na siyang i-hold, sir. Arm lang. Armrest lang. Hindi ka tulad ng city. Hindi ka kasi nag-city, ma'am eh. Kung nag-city ka, may ano yan. May cup holder yan. Yung sa Honda City nyo, kuya, parang sa Mazda. Yung interior po? Ibig sabihin maganda. Di ba? Kasi Mazda magaling sa design po ng ano eh. Ano yan, sir? May pintura kasi yung side namin. Yung part, ganyan, pipindutin mo na. Bili ka nun, bro. Saka na, pag nakapag-scam na. Charot. Scammer pala. Civic na, sir, pag ganun. Honda Civic, syempre yung pang packboy. Yung artist na to. Hey, ikaw si Trey, mamaya yan. Uwian na. Finally baso. Nawala yung jet lag ni Sir Mark. Na-stress, na-overwhelmed sa explanation. Hindi, pero pag may mga question kayo, sir, chat nyo lang po. Add mo rin ako, sir. Oo, para pag magkaaway kami, siya nalang mag-chat sa'yo. Pag kunwari nilakam ni ma'am dito sa loob, tas di mo kayang buksan. Extend ako lang lagi. Stop the car! Stop the car! Dito na tayo pipicturan. Really? Sir, 13 kilometers pa lang yung mileage po. Itinakbo natin. Tapos umiilaw, sir, yung ano nyo kasi. Kumbaga yung reserva pa lang siya. So, i-full tank mo na agad, sir. Ang gasolina natin, sir, at least 91 octane. 91 octane pataas. So yan, may 3 bars na po tayo. Ayan, sir, pinagasan ko kanina kasi nasagad siya. So 595, which is 10 liters po yung kinarga. Ayan, sir. Pati yung free na, free. Yes po, free. Then dito, sir, pagka nagkaroon ng problema naman, makikita mo dito lahat ng left side na to, sir, gastos yan. So nandyan yung mga problema. So yung mga, yes sir, yung sa mga change oil natin, level ng ano, tas yung sa computer box natin or check engine, nandyan po. Yung sa mga power steering natin, overheat, nandito sa part na to, sir. So yung mga nandito sa side na to, sir, okay lang yan. Kasi yan yung mga ilaw, high beam, low beam, yan po. Ay, paturo ka pala kayo, high beam, low beam. Ito lang po, high beam, low beam. Typical, normal ano lang naman po siya. Tapos, wala kasi siyang katulad ng Honda Sensing po na may automatic 5M and low beam po. So, kung ano yung tinest drive mo dun, sir, sa driving school, ito pa rin naman siya. Then, dito naman, sir, yung sa audio controls natin, pwede mong kontrolin yung mismong audio natin using these buttons po. Tapos, meron tayong Bluetooth hands-free. Sa Bluetooth hands-free naman, sir, pwede kang sumagot ng tawag. And then sa mga ano po, sa Siri natin, even sa mga Apple CarPlay, kasi meron tayong Apple CarPlay and Auto Android, pwede rin po dito sa voice command. Sa Apple CarPlay naman natin, dapat ma'am USB type, hindi po siya yung type C po, no? Bili na lang po kayo. So dito po siya sinasaksak. Ito sa part na to. Yan. Para mag-charge. Yes po. Tapos kung sa tugtog lang naman, ito sa USB po na to. Sa charger po, pwede na po dito. Pero kung gusto niyo medyo mas mabilis po ito, sa may 12 volts po. Diyan po. Tapos sa mga, kung magpapakabit naman po kayo ng mga dashcam, dito na lang po yung power source. So wag po kayo magpapa-splice sa splicing po ng wireless. Kasi mabuvoid po yung warranty natin. Okay. For how many years? Ang warranty po natin 3 years po. Yan po. Tapos dito naman, sir, Gusto mo try yung sounds po? Try mo, May, kasi kailangan natin marinig. Yan, baka mamaya hindi tumutugtog. Ayan, ayan, ayan. Ito yung may premium eh. Oh, premium. Sal, premium. Asan ka? Honda ano po? Ayan na po. Ito na po yan. Failed. Ayan na. Ano po yan? Pwede po pang punasan niya ng white diretso? Pwede po, opo. Oo nga, no? Pencil mo ito sa fingerprints. Ayan na. Okay na po. Sige, sir. Pwede ka ng... Pwede na, sir. Saan po ang aircon? Pag-adjust na aircon? Dito po. Dito po. Wala. I know. Tara na. Nakatodo na dyan, Sir Paul. Talking in my sleep at night, making myself crazy. Okay. Sige, hinaan ko lang, Sir Paul, ah. Alam ko sayaw ka na, Sir. So yun, check natin, sir, dito naman. May radio tayo, FM and AM. Yan po, sa Bluetooth. Yan po, isa may mga Spotify natin. Tapos maririnig nyo rin po yung sa Waze naman. Kung ito po. Pero kung gusto nyo yung mismong display, nakita nyo po yung mirroring po naman ng phone nyo. Dito po, kailangan nyo ng cable. Tapos, sa phone po, pwede po tayong tumawag. Gusto nyo po ito or dito. Kay Siri po, kung naka-Apple po tayo. Sa aircon naman po, dito naman yung sa fan. Yan, kung gusto yung lakasan. Dito po, may separate, ano po siya, switch po. Tapos, ito naman yung air circulator natin. Yan naman yung maamoy yung labas. So, maganda, sir, lagi nakailaw lang siya or naka-on siya. Kasi, pag nakabukas po yung labas, pati yung dust, yung amoy, yung dust, maano po sa cabin filter natin, sir. So, pagdating po sa cabin filter na yun, mapapansin nyo na, kaya rin todo na yung ano mo, yung fan mo, pero parang ang hina. So ibig sabihin barado na po yung pinaka cabin filter. Plus pati yung amoy kasi ma-absorb din ng cabin filter. Tapos ito, sir, yung front. Just in case lang naman na mag-fog naman dito sa unahan. Ano, sir? Wala, seryoso. Mga meron naman yun, sir. Pagka yes, sir, sa harap. Pag nag-moist sa unahan, sa likod naman po ito, yung rear defogger naman na tinatawag. Yun naman yung linya, yung mga linya. Yan, so iinit yun. So maganda laging naka-off lang yun. Pagkakailangan mo lang, tsaka mo na siya gagamitin. Kasi for example, sir, in-on mo siya, yes, nakakabasag yan. Kasi yung init ng araw or tangaling tapat, tapos yung init ng linya na yun, sir, magsha-shatter yung ano. So para saan siya? Pag umuulan lang, ma'am, or basta nag-moist yung likod niya. Nag-moist yung makita ganyan. Yung AC naman po, pag nagbagyo ka, ayaw mo nung okay na kasi malamig naman na dun, diba? Gusto mo lang ng fan, mamamatay po yung compressor natin. Yan po. So, kung ano yung, tas buksan nyo lang to, sir. So, yung lamig sa labas, papasok na rin sa loob po. Ay, pag nakailaw po ito? Ibig sabihin po naka-close, kumbaga, umiikot lang dito sa loob ng cabin po yung hangin po. Tapos dito naman, sir, yung max cool naman, yan naman, sir, for example, meron tayong tinatawag na remote engine start, no? Tama, sir? Sa remote engine start po natin, gagamitin po natin yung key fob natin, pwede natin i-start yung kotse. So, ang gagawin mo lang, sir, pindutin mo lang, sir, yung lock, tapos i-hold mo yung hold button, sintayin mo siya mag-start. Tapos pag-start po niya, nakabukas lang yung aircon niya, pero hindi po siya yung full function ng kotse. So walang sounds, accessories, hindi mo rin siya pwedeng i-drive. Kasi pag hinawakan mo, sir, yung ililipat mo na yung shift knob natin from park to drive, mamamatay po siya. So for example, nag-ano po tayo, sir, nag-engine remote start tayo. Pagpasok niya sa loob ng kotse, sir, tapakan ng preno, yung pinaka standard or regular pag-start ng kotse, sir, gagawin mo lang siya para ma-drive mo na yung kotse. So, ganun pa din. Ganun pa din po siya. Pinaka-purpose po talaga ng remote engine start is para mapalamig yung loob ng kotse. So, for example, paalis ka na and kailangan nyo ng ano, kailangan nyo na nung lumamig yung kotse. Ito po yan. Pero kung wala kayong time sa remote engine start, ito naman yung max cool. Yung max cool, sir. Ilang seconds yung hold dyan? Hanggang mag-start po. Pag malayo naman po kayo, hintayin nyo lang siya mag-blink ng 2 beses. So for example yan po, ang max cool naman sir, para pag alis mo, di ba mainit sa loob, max cool mo lang. And then pag malamig na yung cabin nyo sir, pinitin mo lang siya ulit kung ano yung settings nyo, babalik na lang po sa ulit. Auto po is yung auto climate, yung kotse na po yung magde-decide sa fan and yung sa mismong temperature po. So yan ang adjust sa auto. Ayan. Tapos ngayon pag lumamig na po kasi siya, pag na-reach niya na yung temperature, mag-isa na siyang bababa. And then dito naman sir yung on-off, kung traditional kang driver gusto mo naka-off lahat ng accessories, off mo lang yan sir. So off na yung fan, pero ito hindi to namamatay kasi may sarili nga siya. Dito po at least kahit wala kayong kasama, kahit i-number 1 nyo lang para hindi po mag-stack up yung mismong blower sa second row. And then dito naman sir, ito yung painit yan. Or yung thermostat po. Ngayon naman sir, ito yung reverse naman natin, park, reverse. So yan, camera. Tapos may maririnig kayong beep sound, ibig sabihin may malapit kayong objects sa likod sir. So wala lang siyang indicator kung kaliwa or kanan, basta pag may tumunog na beep sound sir, kasi may back sensor tayo, yan yan sir, dahil sa ano po, check nyo na lang po dito kung may malapit. So pinaka safe po is yung dito po sa window mount po. Neutral and drive while driving sir, suggest ko po laging neutral and drive ka lang, huwag kang magpa-park, kasi once na magpa-park kayo sir, mag-o-on yung mag-o-open po yung natin, yes, yung pinaka door po natin. Tapos kasi meaning ng park is magpa-park ka na, bababa na po kahit nakalock po, automatic po siya. So for example naman, kung nakalimutan, kuya mag-drive ka naman sir, tapos nakalimutan mo mag-lock, mag-reach ka ng 15 km/h po, automatic siya mag-lock. So yan, ito naman, lagi nyo lang gamitin yung neutral and drive kasi yung pinaka-safe, kasi minsan nakakalimutan nila, naka-reverse pala sila o hindi tama yung napasok nila dito na transmission, pwede kong mag-lock. Pipindutin yung nandun diba? Pindutin na po. Pag naka-neutral, yes po, pag yung neutral po kasi, yung neutral and drive po kasi hindi mo kailangan pindutin, tulak ka lang ganyan, hindi ka nalalagpas dun sa neutral and drive. Tapos yung S naman sir, kung gusto mo matipid, D mode ka lang, drive mode. Pag S mode naman po, sport mode po, yun yung gusto mong medyo aggressive yung engine po natin, mas mabilis, medyo sporty feels po. Pero kung gusto nyo matipid sir, D. Then sa mga uphill, downhill sir, I suggest sir na mag-S ka naman, for engine brake naman po siya. Kasi pag nag-D mode naman po kayo, mapapansin nyo para nag-glide lang siya pababa, parang freewheel lang, naka-neutral. S mode kayo sir, para naka-engine brake lang siya. L naman sir is for low gear naman po siya. For example, matatarik, tapos punong-puno yung kotse, nahihirapan po siya sa pag-angat. Pero normally sir, sa drive naman sir, kaya niyang umangat ng Baguio, Antipolo. Baka may mga lugar lang kayo sir na medyo matarik, yes po, L po or S. Yes po. Tapos yung L sir is low gear. Ang low gear kasi niya sir, aabot lang siya ng 1, 2, 3 position po. Tapos handbrake natin, ganun pa rin naman sir. Then dito naman sir, sa susi naman natin, just in case na malulobat siya, kung, pag nalobat na kasi siya or palobat na siya sir, may lumalabas na icon dito na susi. Ibig sabihin kailangan nyo na magpapalit ng susi. Pwede kayo magpapalit ng susi sir sa mga mall, mga bilihan ng relaw, yung battery. Hindi ko po sure yung pinaka-code niya sir, pero more or less po parang yung mga tag 200 lang yata. Ganun po. So yun, pag nalobat naman siya sir, inabot ka talaga ng lobat kasi hindi ka talaga, parang sinugalan mo lang ng pagdadrive mo para mabuksan mo, kung just in case na hindi niya nadedetect yung sa smart entry. Ito sir, buksan mo lang siya. Tapos meron tayong slot naman ng susi, pwede mo siya mabuksan. Pagbukas mo yan sir, tapat mo lang dito yung susi, tapos may start mo na siya. Pero yun sir, huwag ka nang umabot sa ganun sir ha?